Sa kaming gabi pag-usab, mga kulog, mga auntie. At syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy po sa atin ngayon. Magandang gabi. At welcome na po sa ating programa. Ito yung pangalawang oras ng ating programa, ang Tutoy na Love. At inyo pong kasama once again, ang inyong Uncle Totoy. Kumusta naman ang ating gabi? Okay na ba? Marami ba tayong nagawa ngayong araw na to? And of course, ngayong gabi din, nagpaparelax-relax na lang. Ayan, at syempre, ganun pa rin ang ating programa, Tutoy na Love. Monday to Friday yan, 9 p.m. hangtod alas 12 po ng madaling araw. Kumustahin natin ang ating mga nasa lansangan ngayon, no? Medyo malamig-lamig na ba ang ating gabi? Malamig na, no? Yung mga nasa bahay, at least kahit papaano ba, lumalamig na ba ang ating gabi? Kanina po, mga bandang alas 8 dito sa may Pasay area na medyo umulan. Umambon. Ayan. At medyo nabasa po yung ating hubon-hubon. Ayan. Hello po. Of course, ngayong gabi, pag-uusapan po natin etong topic natin, yung mga magkakapatid, no? Yawards. Ayan. Shout out sa mga may kapatid, no? Kung dalawa po kayo dyan na magkakapatid. Ayan. Yawards. Okay yan po, mga kabisyo. At least kahit papano, may tagapagtanggol. At hindi lang tagapagtanggol, ha? Pwede mo rin gawing kaaway. Yawards, no? Ayan. At yung tanong ko nga kanina, no, mga kabisyo, no? Ayan. Ikaw ba ay may kapatid? Ayan. Kung meron kang kapatid, ilan ba kayong magkakapatid? At minsan din ba, may panahon ba kayo na hindi nagkakaintindihan sa mga bagay-bagay? At nag-aaway? Nung araw nga, nung bata pa kayo, no? Naalala ko lang, magsumbaganay pagali, no? Mag-away. Nag-aaway yan. Nagsambulutan. Ay nako, mga kabisyo. Pero alam mo, yawards, kailangan pa bang i-memorize yan? Ayan, basic yan. Nag-aaway yung mga magkakapatid, no? Lalong-lalo na yung mga bata pa, no? Siguro marami po nakaka-relate ngayon, no? Ikaw ngayon, Col, ba? Kung maalala mo pa yung kapatid mo, no? Nagbubugbugan nga kayo, eh. Dahil lang sa isang bagay na kung tutuusin, pwede naman mapag-usapan, di ba? Di ba? Ayan. Yan sinasabi po natin na marami po tayong mga experiences po nung araw. Yan nga. Kami nga dati, ako yung bunso, mga kabisyo. Pag ikaw yung bunso kasi, shout out sa mga bunso, Pag bunso, siyempre, sumusunod sa kuya. Kasi pag hindi ka susunod sa kuya, ay sigurado kang suntok. May suntok ka. Makakita ka ng isang star. Ay nako, mga kabisyo. Pero alam mo, mga kabisyo, no? Ang pagkakaroon po ng kapatid ay may malaking kahalagahan po sa buhay ng isang tao. Ayan. Pero pag ikaw walang kapatid, okay pa rin. Pero at least kahit papano, yung mga may kapatid po, mga kabisyo, at least kahit papano, ito yung isa sa mga benefits, no? At kahalagahan ang pagkakaroon ng kapatid. So ikaw ngayon, no? Kakasal mo lang. Siguro may plano kayong magkakaroon ng anak. Mas maganda siguro dalawa. Wag lang isa. Isang anak tapos isang aso. May kapatid na yung anak, aso. Real talk po yan, mga kabisyo, ha? Ito po, no, isa po sa mga benepisyo at kahalagahan ng pagkakaroon ng kapatid, no? Ito nga, may pagsasama at pagkakaibigan. Ang mga kapatid ay nagiging unang mga kaibigan. Tama, no? Sila ang kasama natin sa paglalaro, pag-aaral, iba pang mga activities nung tayo po'y bata pa. Ayan. So, ang matibay na ugnayan sa kapatid ay nagiging pundasyon ng matatag na pagkakaibigan na maaring magtagal habang buhay. Pero pansinin mo, no? Nung araw, may kapatid ka. Grabe ang away nyo lagi. Away nyo sa mga ganitong bagay, laruan, pagkain, ano pang mga bagay-bagay na hindi mo talaga naisip na, ba't kami nag-aaway dati? Pero alam mo, mga kabisyo, part of life pala yun, no? Doon mo natutunan na ganito pala yung buhay. Pero sana naman yung pag-aaway ninyo hindi na umaabot ngayon na kayo'y matandaan na. Diba? Yan, heart. Sa mga nag-heart, totoo yan. No? Shout out po sa mga nanonood po sa atin. No?
sa Love Radio Manila page. Good evening po sa inyo. At siyempre sa mga nakatutok po sa atin sa TikTok. Ayun, may gabi at hindi lang yan. Yung mga nakikinig sa radyo po sa atin ngayon habang nagmamaneho. Kaya nasa bahay, hello po sa inyo. Ang nakalagay po sa atin dito sa ating fan page sa Totoy Bato Official, mga madalas na dahilan ng away na mga batang magkakapatid. Ayan, basahin na natin yung mga nag-comment po mga kabisyo. Sabi ni Eliza Panoncilion, nagtatalo sa baon. Bakit si Bonso 100 pesos, ang baon sa akin 50 pesos lang? Ayan ang sinasabi natin mga kabisyo. Alam mo, mas malaki ang sa panganay o kaya naman sa kuya. Kasi daw, malakas kumain. Samantalang ikaw bunso, wala, gamay kagkaon. Yun ba yun? Sabi ni Chel Lunas, eto, mag-igib ng tubig at maghugas ng plato. Yun yung madalas sa pag-aawayan. Naalala ko lang mga kabisyo, nung araw yung pag-iigib po, yun, madalas po yung nagagawa. Ngayon, nag-iigib lang ng tubig pag walang Maynilad, no? Pag walang tubig sa gripo, doon sa puso, doon sa bumba. Ayan, yung poso yun, doon yun, no? Pag wala pong tubig po mga kabisyo. Pero madalas na, hindi kagaya nung araw Parang madalas na walang tubig. Araw-araw, ginagawa ng mga magkakapatid. Ewan ko lang kung naranasan nyo yung parang gawa sa kawayan, pero yung kawayan may gulong sa may dulo. Oo, para mas magaan po habang binubuhat mo yung isang balde ng tubig. Tulod-tulod ni mo. So habang nag-iigib kayo, para na rin naglalaro. Di ba? Sabi ni Erlin Arcangel, agawan sa laruan, asaran, pag inutusan ng magulang, nagtuturuan. Pambihira naman. Pero alam mo, ito mga bagay-bagay po mga kabisyo, marami po nagre-react sa atin dito sa ating fanpage ng Love Radio Manila. Ayan, at saka sa TikTok din, live. Ayan, ituloy-tuloy po natin ang ating pinag-uusapan dito at babasahin ko po yung mga nagko-comment sa ating Love Radio Manila page at sa TikTok live ng Love Radio. At sa mga nakatutoy po sa atin sa 90.7 Love Radio. Ayan, mayong gabi mga kabisyo. Ako po inyong Uncle Totoy Bato. Dinilang sa programang Totoy na Love. Awards. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!